For breakfast, maghimo og tortang spinach. Yan. Or sa ato pa kulitis. Ano sa akong spinach? Akong mga lamasan is na garlic, onion, tomato, bell pepper. Kaning sa stock sa spinach, kung maghawan ta, kanang mara maghawan tag takway, nakuha na tong upper layer. Kaya mo na siya kahit. Pero lamig gini siya kung maluto na. So, atong egg, atong i-scrub. Kasi lang sa atong garlic and onion. Akong gamit naman ito ito olive oil. Sabay na nakuglunod ang akong tomato, bell pepper o ang stock sa spinach. Okay? Gold na ito. Huwag lang gamay so. Buot ang vegetable nor cube. Ato lang dumukon ang vegetable nor cube. Then, isagol. Yeah. Ang lutoon sa ang yung stock ay mo na gahi nga part kaming. Then, ilunod na ito itong spinach. Then, ato lang i-mix. Then, ato na ilunod itong egg. Spread na ito. Siya akong torta nga spinach. Medyo watery lang tungod sa nag-produce ng water ang dahon sa spinach.